Good day po sa lahat ng nanonood ngayon sa akin pong YouTube channel. Ngayon po ay mag-unboxing tayo ng isa pong gadget na akin po muling nabili, ang Sony HDR CX405. Ito po ay isang uh, video camera. So ito po yung box niya. Nabili ko po siya ng 14,399 sa Sony Trinoma. So, siya po ay meron daw 9.2 megapixel, 60x digital zoom, meron siyang wide angle, at ang pinakamataas niya ay 50 Mbps na recording bitrate. Ayan. Ito po ang box niya, mga features, hindi ko na po muna titingnan. Siya po ay gumagamit ng micro SD or yung M2 na memory card, at siya rin ay merong multi na port. Meron siyang 2 years warranty from Sony. Ma-extend po yan ng 1 year pa pag magre-register daw sa kanilang website. So ito po ano. So nabili ko po siya, sealed po siya, kaso binuksan na po namin doon sa store para ipakita nga sa akin yung laman. Yan, so pero sinil naman po uli ang box. So pagbukas po natin, ang unang-unang makikita po natin ay ang mga documentations. Iba't ibang documentations gaya ng warranty at ang ibang accessories daw. Tapos quick start guide. Ito naman yung mismong guide ng merong tatlong languages. May English at may iba pang languages. So set aside muna yan. And ang kasama rin niya ay meron siyang charger. Itong charger na to ay para lang charger ng cellphone. Meron po siyang USB port. So para lang siyang charger ng cellphone. Meron siyang extender ng USB para po sa camera papunta sa charger. Meron din siyang adapter. Hindi ko alam kung bakit may ganitong adapter hindi naman ganyan ang plug sa Philippines. So anyway, meron siya. Meron din siyang HDMI cable, at ito ay regular HDMI yung kabilang dulo, at yung kabilang dulo naman ay micro HDMI papunta sa camera. Ayan. Tapos ang battery niya ay napakaliit. Ito po siya. Sony brand po ang kanyang camera. Ang kanyang battery. Sony brand, at ito ay napakaliit lang, parang 1,200 milliamp battery. So hindi ko alam kung gaano katagal siyang tatagalan na pagka ginagamit na yung camera mismo. And here's the camera itself. Napakaliit niya na camera, at wala siyang yung viewfinder kagaya ng mga lumang handycam or camcorder. Ayan po siya. Napakagaan po. Mas magaan pa or hindi ko alam kung dahil walang battery kaya magaan. Yung pong kanyang USB cable ay built-in at nakapasok po sa kanyang hand strap. Yan. So hopefully hindi ito madaling maputol o masira, kasi hindi ko alam kung paano ito aayusin pag nasira na putol. Meron siyang I think 2.4 inches na screen. Tapos meron siyang mga ports dito para sa HDMI, micro HDMI, at sa memory card ay dito naman ilalagay. Ayan, yung HDMI. May speaker din siya. Yung mga butas-butas na yon ay ang ating speaker. Yan. So ito yung sinasabi kong multi connector. Para siyang USB, pero actually hindi yan USB. Ito ay standard ng Sony. Proprietary po yan. Iba't ibang accessories ang pwedeng ikabit. So try natin ikabit yung ating battery. Tignan po natin kung meron po bang charge para masubukan natin at makita yung pong camcorder mismo. So maring tatanong kayo, sa panahon ba ngayon ay kailangan pa ng camcorder? Hindi ba sapat yung mga cellphone? Well, actually karamihan ng cellphone ngayon, lalo na yung mga iPhone saka mga high-end na Android, mas maganda pa yata minsan ang kuha ng video, kasi may 4K, ito hanggang 1080p lang. Pero of course, iba pa rin yung dedicated na gadget para gawin ng isang bagay kaysa yung parang multi function ng mga gadgets. So yan, automatic po ito pagka binuksan nyo, nag-on yung camera. Make sure lang na yung inyong lens cover ay
bukas. Ito po yung lens cover niya. Manual lang yan. So, lagyan natin sa open position. At, ayan na siya. So, sabi ko bakit kailangan ng dedicated na handycam or camera kung meron namang cellphone. At ito yung isa sa mga sagot. Yung kanyang zoom. Sapagkat ang mga camera ng cellphone ay wala namang zoom. Hindi katulad po ng camera na kagaya ng Sony Handycam. Ayan, zoom. Ang zoom niya ay mataas, malaki. Hindi ito yung optical zoom po ito. Hindi ito yung zoom na parang kinwrap nyo lang yung image, kundi talagang optical zoom. At titingnan natin, no? Sa alam ko, ito ay 60x. Sulat ba? Ayun, no? 60x optical zoom. So, malayo-layo po ang kaya niyang ma-achieve na ma-reach. Yan, 60x. So, sabi ko, optical zoom po ito, hindi ito digital zoom. So, kahit malayong-malayo, kahit a few meters away, tapos zoom nyo, ay same quality kayo nung malapit at nung malayong subject na inyo pong kinukuhaan ng video. Meron din po pala siyang tripod. Pwede siyang i-mount sa tripod. Kung nakita nyo kanina sa ilalim, meron siyang butas doon for tripod. So, yun po ang isa sa mga talagang benefit, masasabi natin, ng camera. Ito, pwede na palang mag-picture. Ito yung camera button niya. 9.2 megapixel ang picture na kanya pong kukuhaan. Hindi ayaw lang mag-autofocus ng aking camera ngayon. Ayan. So, pwede rin siyang picture at pwede rin siyang video. Pero of course, ang primary purpose ng mga ganitong klaseng camera ay ang video at hindi ang picture. Pero at least may option ka na gawin iyon, na picture pa rin. Ayan. So, off lang natin yung ating yun. So, mga subscribers, ito po yung camera. Kanina ay recorded kasi yun. Pinakita ko lang. So, here it is. Pag hinawakan, ganun, Yan. So, sabi ko kanina, meron siyang tripod mount. So, pwede nyo siyang ilagay sa tripod. Pero, pwede rin siyang gamitin ng pag ganito. Yan. Pag in-open natin, automatic, ay nakikita na natin yung doon, yung image doon. Pwede rin siyang gagamitin nyo, nakaganyan yung kanyang screen, at pwede sigurong gamitin for vlogging, nakaganto yung iyong angle, parang paganyan. Yan. So, pwede siyang vlogging. Meron siyang image stabilization. So, pag kayo ay medyo naglalakad at nagiging tawag dito, shaky, ay mai-stabilize niya yung image ninyo at hindi magiging shaky at nakahilo para sa mga nanonood. So, ngayon ay unboxing lang naman, wala pang review. So, pag nagkaroon po ako ng pagkakataong magamit na talaga ito, ay bibigyan ko rin siya ng review para sa inyo at sample footage na rin. So, kung may question kayo regarding this camera, comment nyo lang po sa comment section. And kung ako po ay may chance, ay sasagutin ko rin po ang mga ito. Yun lang po muna. And stay safe. Tayo po ay nasa level 2 pa rin sa atin pong bayan. Level 2 alert sa COVID. Ngunit alam natin bumababa na. So, but still keep safe po sa lahat ng nanonood ngayon. And God bless you all.